Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Samahan nyo ako mag-unboxing sa in-order ko sa Lazada. Tara! Samahan nyo ako. Ito guys, binubuksan ko na. Tinan ko kung talagang legit ba to. Baka maya, piki pala to eh. Bubuksan ko na guys ha. Payhos na. Mahulaan nyo kaya kung ano to? May mga filter. Ano ba to? Filter ba to? Kasimbulin pa pala to. May gulong. Gulong ba? May baril pala to, makapatay tayo ng tao nito pag at ito na siya. Ay, mabigat pala. Ang tawag dito Kuyama Japan, pero nasa Pilipinas kasi tayo, pressure washer pala to. Ito yung in-order namin sa Lazada. Dahil lang, hindi pa namin na-test kung gumagana ba siya o hindi. Buuin ko muna to. Guys, lalagyan ko na ng tornilyo. Ayun guys, nabuo ko na. Ngayon susubukan naman natin kung gumagana ba talaga ng malakas. Ito guys, ito yung halaga ng 2.7. Tingnan natin kung gagana ba talaga ng malakas. Tara, okay na to. Samahan nyo ko.
na-try naman. Okay naman yung tawag dito, okay naman siya. So, hindi ko pa alam kung talagang tatagal o hindi. So, i-update ko na lang kayo. Dahil sabi nga, Huyuma Japan. Pag sinabi kasing Japan, good quality. Pero, sa ngayon kasi bago pa eh. Maganda naman siya. So, para ma-update kayo sa susunod kong mga video, para ma-update ko rin kayo kung kailan masira to. Bye-bye. Salamat. Please subscribe and thank you for watching.